Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita, isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Hey, what's up sa inyo mga kababrayan na nakakatawa ko. Nakakatawa ko sa sarili. Nani ko skill na magdalagang Filipina. So, hey, what's up sa inyo, ano? It's your boy, Kababrayan. Balik na po sa panibagong video. Og wala na po tayo lingaw ron. Mag-react ta sa dalagang Filipina challenge sa gibuhat sa atong community karon. Ito ko yung tabak ng community karon. So, magsugod na ta og react, no? Hindi na ta balik ligoy pa. Mag-react na ta. First video, okay? Let's play it, my man. Baby, wag ka na mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad Yeah, Dalagang Pilipina. Yeah, Dalagang Pilipina. Wala ko nagkuano. Na-feel lang niya ang iyang kuano. Uyab. Nindot mong good. Nindot. Very nice. Relationship goals. Padayon ta. mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Relationship goals with cover. With acting sa babae. Nindot siya. Nindot. Nindot kayo siya. Pokoy ka lang yung istorya. Next video. Mag-alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita, isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Gwapa siya. Gwapa ka siya. DJ maguro ni siya sa kuan MOR. Feeling na ko MOR maguro to. O, lagi MOR. Gwapa kayo siya, guys. Sus, kumauyab ko ni. Di na ako na ibuhian. Isulod ko ni sa gabi nito. Palabas lang na ako. Gamiton lang na ako. So, balik ta sa video, no? Kuan ko, distract ko siyang kagwapa, yun. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Wow, baby, nais kong nakita yung dalagitang Pilipina. Nakilala ko noon sa social media. Nakakaakit siya, kaya sa kanya na lang nagpadala. Para sa agos ng dagat pag nakahiga. Huwag kang mag-aalala, baby, mamimiss kita. So, mga itong video ni ate girl, no? Kuan. Gwapa kayo siya. Isag na pa siya yung mga waki-waki post. Gwapa yun siya. Sana oil. Pero, napay mas gwapa ni si Iyaha. So, let's watch the other video, you know? Let's go! Kita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya ima. Oh! Anak kayo ba? Mga wilingaw sa mga kuan man eh. Yung wilingaw ba na mga estudyante ka ng lunch break, go tawa. Nag-uniform pa siya. So, mga wilingaw, munang buhatan ron. Social media influence. Munang na buhat ron sa social media. Padayon ta, idol kayo na ko. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ako'y di mapakali, gustong mawakan ng iyong mga kamay. Hanggang ngayon hindi mapalagay, sana ikaw ay magkasabay. At nang malaman ko ang pangalan mo, at nang ikaw ay The Killer Eyes, diba? Come on. The Killer Eyes. kilala ko. Alinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Hadlo ka, hadlo yung doon.
Sige. Pero nice Japon. Makalingaw ni no. Last video na to karong gabi una. Kani. Interesting ne. Isang dalagang Pilipina. Ay, nakita kong isang babae. Di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan no? Dalagang Pilipina. Supremo Edition. Wapos yung panaway sa... Yung panaway, akong ngipon. Kita mas akong ngipon. Di na pantay, pero... Yung panaway. Pero, saway nila ani guys. Kuko sa dinosaur. So, mo na tong video no. Mo na tong video na karong gabi una. Gamay ra siya kay gabi ina. So, mo na to no ang video mo tong dalagang Pilipina reaction ni Kabo Brian kay walay link. Always na lang. So, like and subscribe sa akong channel. And comment down below. Comment lang mo. Isa unsa lang, comment lang. Og like. And goodbye. Thank you sa inyong tanan. Tabunan nato sa akong samad. Bye-bye. Wap. Basta pupunta ng ikay mahanap. Malay mo ay makita kita, sakali man ay makausap.